Guys, mag-isda tayo dito. Guys, kamalya. Inis natin. Guys, guys, yung ano natin, linis na guys. Yung mga kamigs, ito na yung nilinisan natin na sariwang isda, mga kamigs, yung tempurara, ano, at yung black beans, at luya, bawang, sibuyas, at kamatis. Yan guys, ang ating lulutuin for today. Yan. Lulutuin na natin yan guys hanggang sariwa pa ang isda. Umpisa na natin magluto. Lutuin na natin yan guys ang ating black beans. Luluto natin yan sa ano guys, black beans. Yung pinawswang ang murara. Ang mga kami, cooking list na naman tayo ngayon. Magluluto tayo ng pinawsuhang tamburara. Yan mga kami, maya maya na yan. Yan guys, yung ating pinipritong tamburara. Yan. Lapit na siyang maluto guys. Hanguin na natin ang unang salang, mga kami. Yan. At salang na natin ang pangalawang salang na prito. Yan. Yan mga kami. Ang tawag sa amin ng guys ay tamburara. Ito sa Batangas ay parang maanak sila ay burara ang tawag. Basta sa amin guys, ang ito ay tamburara. Tamburara. And guys, ang aming recipe po for today. Maya maya na yan guys. Ayan mga kamigs. Lapit na namang maluto ang ating pangalawang salang, ang ating piniprito. Ayan guys. Silipin lang muna natin mga kamigs kung siya ay proven na. Ayan. Bagay mga kamigs, kahit ma-toasted naman siya ay may kunting sabaw naman yan. Pag ginisa natin sa tausi. Yan po mga kamigs. Yan, hanguin muna natin yan. Pangalawang salang.
Yan. Ito na. Ang pangatlong salang. Tuloy-tuloy na natin ang ating pagsiprito. Para maluto na naman tayo. Makaluto na naman tayo. Ang ulam sa tanghalian. Yan guys. Mamaya mag-uwan. Yan mga kamix. Maluluto na naman ang ating pangatlong salang. Yan mga kamix po. Ay. Yan. Ang ating pangatlong salang. Yan. Panguling salang mga kamix. Yan mga kamix po. Huling salang natin. Ang ating pinito. Yan mga kamix. Yan. Yan. Mga kamix. Mawitang maluto. Ang ating pangalawang salang. Ay panguling salang. What? Yan. What the fuck? Malapit nang maluto yan mga kamix. Huling salang na yan at tayo ay maghihita na ng ating lulutuin ng kinahusihan. Yan mga kamix. Kunting oras na lang yan mga kamix. Ay wait na tayo ng ating iluluto. Yan mga kamix. Ngayon na natin yung mga kamix. Luto na. Ayan, luto na. Tayo ay magluto na ng ating tausi. Yes! Mga kamig, gisa na tayo ng luya. Ayan. Ating luya. Ito tayo ng bawang mga kamig. Mga kamig. Mikos natin yan mga kamig. Ang ating binigisa. Ayan. Tagay na natin ng sibuyas. Ayan, ang bango na mga kamig. Ang ating luto. Ayan. Ang bango mga kamig. Sana all. Ayan mga kamig. Lagyan natin yung kamatis. Ayan mga kamig. Yung ating kamatis. Ayan mga kamig. Ayan ano yan. Yan o mga kamig. Ang ating niluto. Ayan, lagyan natin yung sili. Pastilan. So weird. Mga kamig. Lagyan natin prito. Wow. Ayan. Ating piniprito. Ayan mga kamig. Yan ang ating
Tatausihan ngayon. Yan. Yan mga kamigs. Yan. Ating luto ngayon. Ito din ngayon. Yan, tinausihan. Yan mga kamigs, yung ating tausi. Lagay na natin. Binawasan natin guys ng sabaw kasi maalat minsan yan. Ang tausi. Yan guys. At lagyan na natin ng paminta yan guys. Yan. Ang ating tinausihan. Mga kamigs. Ay lagyan na natin ng magic para maglasa ng ating luto. Yan, lagyan natin ng konting sabaw ng kamigs. Yan. Mga kamigs. Yan rin mga kamigs. Guys, alisin natin yung takip guys. Nakita na natin kung naluto na siya. Guys, ating tinausihan tamburara guys. Yan na ang ating solta. Guys, yan guys, ang sarap na ng lasa. Grabe talaga guys ang lasa pag tinausihan. Kaya minsan guys, hindi namin inaubos yung sabaw ng black beans kasi maalat talaga siya. Ito mo yung lasa niya, tama-tama lang. Yan mga kamigs, luto na ang ating tinausihang tamburara. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Nag-iingat po kayo lagi, saan po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po tayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye.